Lo mandong ani hi. Tawo mi po lo mandon ni. Kita ngayon siyerte sa disco lalo manandong ay exam natin ni siyerte umte zange ito nang isem sa doon Pero le zange niya sompanga dolar sompanga donga umte ite tenga 5 6 7 8 9 10 15 ito ang bebe ang bebe lo 11 mo 13 lo manandong People 15. so pang kakaengin niya bangin do na exam lo man mo intiya mama amte nang po itiam be mo itiam mo para sila may dong taw ni mo mo mendule niru Ready now.